So, ayan guys, good day po sa lahat. Ayan, welcome to Grouncer Electronics. Yan po yung store namin, may mga bigas. So, ayan guys, may panibagong video na naman po tayo. Ayan, magte-testing tayo ng live power amp na Fet-999 po. Ayan. Order po sa atin ang isang client natin from Ilagan Isabela. Ayan sir, ite-testing ko na po yung iyong order. So, ayan guys, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, ayan, huwag po natin kalimutan mag-subscribe at click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa video na i-upload ko. So, ayan guys, punta tayo sa kabilang store namin. Doon tayo magte-testing. Dahil wala po tayong malaking speaker na pagte-testingan ng power amp dito. Kaya, doon tayo magte-testing sa kabilang store namin. So, ayan po, stay tuned lang at punta tayo sa kabila para may testing natin yung ating power amp. So ayan guys, nandito tayo sa kabilang store namin sa Alpha. Ayan, dahil wala kaming speaker doon sa aming store, ayan, magte-testing tayo ng Fet-999 bound to Ilagan Isabela. Ayan, ito na yung iyong order sir. Ayan na, order. Ayan. Sinunod ko na po yung iyong request. Dito tayo nag-testing sa sa malaki yung speaker. Ito yung speaker natin. Yan. Apat na i8 to. Apat na i8 daw niyan. Yan ang bid natin.